Guys, magandang araw po muli sa ating lahat at ganun po man, welcome po muli dito sa aking YouTube channel, Rick Lawrence TV. Isa na naman pong video ang aking talakayan at ibahagi sa inyo. At dito sa video na to ay ibahagi ko sa inyo yung tungkol sa turn signal light at explain ko sa inyo sa pamamagitan ng schematic diagram at ituturo ko sa inyo kung paano i-connecta yung wiring sa buong circuit ng turn signal light. So yun guys, pero bago ang lahat, nais ko munang sabihin sa inyo na kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please pakisubscribe na at pakipindot na rin yung notification bell para naman sa ganun ay notified kayo sa mga susunod ko pang mga bagong upload na video. So yan guys, tara, samahan nyo ako at panoorin natin tong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga kaibigan, ating makikita. Ito yung wiring diagram ng turn signal light na aking drawing at i-explain ko sa inyo kung paano yung wiring connection dito sa buong circuit nitong turn signal light. Bago ko explain yung wiring connection ay unahin ko munang explain sa inyo yung mga parts na kasama dito sa buong circuit nitong turn signal light. So ayan mga kaibigan, dito tayo mag-umpisa. Ayan ating makikita. Ito yung kanyang 10 amperes na fuse. Then ito yung kanyang plus relay. At itong plus relay na to ay electronic plus relay nito, kaya mayroon na siyang ground. Then ito yung multifunction switch. Ito yung kanyang instrument cluster at sa loob ng instrument cluster ay drawing ko na lang yung kanyang symbol ng pilot lamp. So ayan, mayroon tayong para sa right turn signal at ito yung para sa left turn signal. Then ito yung front bulb. So ito yung left at ito yung right. At ito naman yung sa rear bulb. So ito yung left at ito yung right. Ngayon, yung wiring connection ay ating isa-isahin kung paano ikakabit. So yan, una, itong ating 10 amperes na fuse, yung kanyang output ay yan ang i-connecta natin dito sa ating plus relay para magkaroon ng power yung plus relay. So sa plus relay, mayroon tayong makikitang letter B. Yung letter B, ibig sabihin yan yung battery or power supply nitong plus relay. Then itong letter L, ayan yung ikabit natin dito sa ating multifunction switch para magkaroon yung multifunction switch ng power. Then itong letter A, ayan ang ikabit natin sa ground. Itong letter A, symbol yan ng body ground para magkaroon ng ground yung plus relay. Kasi nga, electronic plus relay ito. Then, yung kanyang wiring connection dito sa mga bulb ng turn signal light ay itong sa right, ayan, kinonekta natin dito sa front and rear na bulb. Tapos, yung sa left naman ng multifunction switch, ayan, kinonekta din natin dito sa left side na front bulb at saka sa left side na rear bulb. Then yung kanyang ground sa lahat ng bulb sa front at saka sa rear turn signal bulb ay pinagsama natin yan. Ayan, pinagsama natin. Then ikabit natin sa body ground. So ayan, ito yung symbol ng body ground. Tapos yung sa instrument cluster, yung kanyang pilot bulb, yung sa right side ay kinonekta natin dito sa wiring nitong right turn signal. Then yung sa left side ay kinonekta rin natin dito sa wiring nitong left turn signal. Para pag nag-signal sa kaliwa, magbiblink din yung pilot lamp sa instrument cluster. At pag nag-signal sa kanan, magbiblink din tong pilot lamp sa instrument cluster. At meron din akong ginawang body ground dito sa instrument cluster. Kasi ang instrument cluster meron namang sariling ground. So ayan guys, ngayon meron akong short review dito sa circuit nating tinakita tungkol dito sa wiring diagram at meron akong actual na ipapakita rin sa inyo at i-discuss ko rin sa inyo or explain ko rin sa inyo yung actual na connection. So ayan, proceed tayo mga kaibigan. So ayan po mga kaibigan, ngayon ipakita ko naman sa inyo ng actual kung paano yung wiring connection dito sa buong circuit nitong turn signal light. So ayan, pero yung
sa mga bulb, sa front and rear na bulb at yung sa pilot lamp ay yung wiring niya kinonekta ko na. At ang ipakita ko na lang sa inyo dito ay yung connection natin galing sa ating power supply papunta sa ating flash relay at sa ating multifunction switch. So yan guys, ito yung aking multifunction switch na gagamitin. Ang sira nito ay yung sa park lamp at saka yung sa headlamp. Pero yung sa para sa turn signal ay buo pa, kaya ito yung aking gagamitin. So yan, yung sa baba na pin terminal, ayan yung para sa turn signal. So yun ang ating gagamitin. Yung isa niyan ay yan yung power supply na manggagaling sa ating flash relay. Diyan natin ikabit. Then yung isa niyan ay sa left side at yung sa right side. So una, ipakita ko muna sa inyo kung paano natin ikabit yung power supply natin dito sa ating flash relay. So ayan, sa ating flash relay, mayroon tayong tatlong terminal. May letra tayong B, E at yung L. Yung B ay yung ating power supply na manggagaling sa ating fuse. Then yung E ay ground at yung L ay output na i-connecta naman natin doon sa multifunction switch. So yan, una, ito yung aking fuse. Siyempre, pagka gumawa tayo ng wiring connection, dapat mayroong fuse para safety yung ating circuit sa kahit anong component natin konektahan ng wiring. So yan, yung output nitong fuse ay dito ko ikabit sa letter B ng flash relay para magkaroon ng power yung flash relay. Then yung ground ay dito sa letter E. So yan, mayroon akong wire na kabang galing sa ground. Yan. Then yung L ay yun yung output na ikabit naman natin dun sa ating multifunction switch. So ayan, pumasok. Then itong multifunction switch ay mayroon siyang socket connector. So ito yung socket connector. So ayan, itong sa gitna ay ito yung ating ikabit dito sa ating output ng flash relay. Tapos yung sa kaliwang bar ay ito yung kanyang wire, kapit din natin dito sa kanyang left turn signal. Then yung sa kanan ay yung sa kabila naman. So ayan, at ngayon kabit na natin yung kanyang connector dito sa multifunction switch. So yan. So yan, mayroon na tayong parehong wiring connection. Ang huling ikabit natin ay yung input na manggagaling sa ating positive supply para magkaroon ng power yung ating flash relay. So yan, ito yung positive at dito po ikabit yung input na manggagaling sa ating power supply. So yun guys, ngayon kompleto na yung ating circuit. Meron na tayong power on ground. So yan, ang gagawin natin ngayon ay testingin natin kung gagana. Pasensya na kayo, nabitawan ko yung clock at pumitik kaya pumutok. So yan, testingin natin una ay yung sa right side. So yan, pag gumana yung ating front and rear na turn signal light ay gagana yung ating pilot lamp sa right side. So yan, on. So yan guys, inyong nakita gumana yung ating right side na turn signal. Then i-turn off natin. Then testingin naman natin yung sa left side. Pag gumana yung dalawang bulb, front and rear na bulb, gagana rin natin sa pilot lamp. So yan. So yan guys, inyong nakita na gumana yung ating ginawang wiring connection sa buong circuit ng turn signal light. At ganun lang yung wiring connection. At kung ano yung ginawa natin dun sa wiring diagram ay ganun din yung ginawa natin dito. So sana inyong nagustuhan itong aking video presentation ngayon. At kung sakaling lang inyong gustuhan, isang thumbs up ulit ang aking kailangan galing sa inyo. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. At see you sa sunod pang mga video tutorial. Bye bye at hanggang sa muli.